And so, I'm back. Hello guys, katapos na po ng practice namin. And of course, dito ako ngayon sa IDC Crib, the Induck Dance Company Crib. Dito po kami sa practice area namin, katapos ng practice namin. So, medyo nagutom tayo. Kakain kami sa labas. Okay. Siyempre, okay na tayo. Yan, all set na po tayo. Pupunta muna ng ating mga kasamahan dito sa aming crib. Here with me is Kuya Lowy. And of course, ang Dante Gulapan ng Riyadh, si DJ Mars. Yes, nakapalit na sila. So, we're ready to go to Bata para kumain at mag-food trip. At bibili daw si Kuya ng isda. Taxi upang pumunta sa Bata. Dahil sa gutom na kami galing sa practice. Food trip tayo ngayon. Ito din kasamaan ko si Marvin at saka si Kuya Lo. Sila nagkita sa camera. So bye for now. So, ayan na nga guys, andito na tayo sa Bata. So, pupunta kami ngayon sa Electron, yung food park nila doon. So, daming sawa. Ito try natin yung pagkain nila sa food park, which is bago lang dito yan sa Bata. Matatagpuan yan sa Electron. And here with me, ayan po, sila DJ Marvin, ang Dante Gulapan ng Riyadh, and si Kuya Lowy. Hi! Busy sila eh. Oo. Busy sila. So, ayan po, malapit na po kami sa Electron. Kaway-kaway naman dyan, mga drops. Partner sila ngayon, naka-couple shirt sila ngayon. Pareho yung black nila. And, ay, buti lang din nagkapareho dun sa ganun, no? Sa sombrero. Black and red. So, nasa side ko po ngayon ang Podium. Alam bang meron sa food park? Narinig ko meron silang only wings dun eh. Only wings. So, ito try na rin ngayon yung only wings ng food park. And here we are at Electron shop. Kung saan matatagpuan ng mga sale na gadgets. Ito yung tinatawag nilang Electro. So next time, ito yung magiging next vlog natin, ang Bata. Try natin, diba? Try natin. Lemon pepper. And what's up guys? Ayan, nandito po tayo ngayon sa Electron Mall Food Park kung saan matatagpuan ang ChickBuck na meron silang only wings na good for 29 reals. But wait, there's more kasi meron silang weekly promo na every Sunday to Thursday
Ang 29 real only wings is good for 20 reals na lang po siya, guys. So that's the good news sa lahat po ng mga mahihilig po ng unlimited wings dyan. So punta na po tayo dito sa Electron Mall Food Park. So that's it. Wait, ipapakita po natin mamaya ang mga unli wings nila. So, ito na po ang ating order. Ayan po, ang aming unli wings na good for 29 real, guys. 29 real. Hindi makapag-antayan si Marvin yung kain. So, let's attack now. Dahil gutom na kami. At yun na nga, guys, yung 29 real na unli wings mo is very solid siya kasi meron na siyang unli wings, unli rice, and sa isang set you have two flavors of chicken unli wings. It's your choice kung anong flavor siya. They have Bicol Express, creamy adobo, creamy caldereta, creamy kare-kare, buffalo wings, sweet and sour, honey and garlic, garlic parmesan, teriyaki, creamy sriracha, lemon pepper, sweet and spicy, creamy mushroom, with barbecue with honey. So yan po. Yung pangalan po ng ganun nila is ChickBuck. Matatagpuan yan sa Electron Mall Food Park. Bigyan sa Pata. So ano pa masasabi niyo sa unli wings ng ChickBuck? Sarap. Sarap first time eh. Sarap. Tapos, Ang sarap namin. Pwede. Malaman din. okay na? Oo, boss. Sarap na lang. At syempre, meron din silang available frosted, sandwiches, burgers, and snacks with affordable prices. At take note mga kalakwatsa, bawal ang food sharing. So para sa akin sobrang sulit yung 29 reals nyo, guys, kasi they have two flavors sa isang order ng unlimited wings. Then you have your unlimited drinks and of course the unlimited rice. Diba? Sobrang sulit na yung 29 reals ninyo. And marami kang choices sa kanilang unlimited wings kasi meron silang 15 different flavors. Ayan. So, yun lang masasabi ko. Sobrang sulit and masarap siya. And that's it. Bye for now. Thank you for watching and please don't forget to subscribe to my channel. This is your Chops the Pachero signing off.